Yo, dito na ako. Sinakyan ko. Siyempre. Dito na ako. Wala, madami. Amoy. Nakarating ko lang. Time check natin. Alas 8:09. Yan, pauwi na. At tumingin na rin kami ng bagong blue card. Kasi ito, sa 2 taon na pabalik-balik namin dito ay puno na. Wala na. Yan, nakasakay na si Ami. At alis na rin ako. Ayan po mga paring Jason. Good morning po, good morning. Good morning sa lahat. 12 viewers to sponsor. Good morning po. Yung madaling dito sa loob kasi tulog pa si Bayan. Kanina pa kami gising ni Ami mga 4:45. Nakaligo na. At paalis na kami. Papunta kami ng PGS ngayon kasi ngayon yung araw ng patik ni Ami. At time check natin ay 5:44. Ubusin ko lang tong kape. Good morning. Agahan namin para kung sakali mauna kami dun sa pila pagkatapos ng patik. Mabilis lang ba yung patik mo? Matagal? Para makabiyahe din ako na maaga pupunta akong San Pedro doon sa papasukan kong trabaho. Sa amin naman ay pupunta ng basta mag-iwalay kami ngayon. Siya pupunta ng Tansa, ako punta ako ng San Pedro. So hintayin ko siya doon na matapos. Tama, let's go. Yan, palabas na kami. Daming bit-bit. Ma, dito na kami papunta sa sakayan. Ang dala ko para tayo mag-hiking. Marilin sa Kiyada. Ito kay kuya ko. Sa Kiyada tayo kuya. Ito dadalhin ko papuntang San Pedro. Ito sa naman, akin. dala ni Ami papuntang San Pedro. Hiwalay na po kami ni Ami. Maghihiwalay na po kami mamaya. Ayun na, kabila. Nandito na kami sa Quiapo. Time check natin 6:28. In this house
kami ng bus. In this house of cards, with lonely hearts. Nandito na kami sa Paura. Pababa na kami ng bus. You cannot break what you never did so. Mabis mas ko ma. Cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with Nandito na kami sa loob ng PGH na yan. Salinas, Pangina, dito ko sa Time Bintana. check natin. 5:54. 5:54. Ibayad ko muna 940. 6:54. Salinas, 6:54. Antok po. Antay na lang sa aming tawagan. Mamaya po. Malaking tulong yung group. Ako na lang kaya lumabas. Bili ko ng itlog. Saging sa akin. Saging sa'yo. Saging. Fruit salad. Tapos, tikoy. Alam mo yung tikoy? Ang nilalagyan ng pera. Ampong. Isipin mo. Gusto ko na naman nakuha. Isip ako, ampong. Tikoy. Alam mo sa Malagkit. Sa tutok nakalagay sa styrofoam markan. Sa napagkalawa. Nakalagay sa styrofoam nga. Ngarap rin ka po po. Yung sarambukan, paborito ko yung tikoy. Iba naman yung tikay babae. Tikoy lalaki. So, bigyan kita ng budget. Ano yung tikoy? Ilang tikoy? Ilang saging? Bait mo na. Tatlo ba yun? Itlog. Kasi ito tayo din. Lumabas muna ako para bumili ng almusal. Tikoy daw, pinakabili na kami. Saging. Yan, papasok na ulit ako, nakabili na ako. Yung tikoy 30, yung saging 30. Isang itlog 15, 75. Pasok na ulit tayo. Gutom na sa amin. Ano? Tikoy. Chinik pa talaga. Man. Ito naman. Malapit 30 pesos. 30 yung saging, 30 yung tikoy. 15 yung itlog. Doon nga sa naglalaglagan na. Ano na yan? Saging mo. Ninanakaw nga lang yun. Mga iba. 20 yung saging. 10 yung goma. Balakit pa kasi dyan. Huwag mo nang tanggalin. When our good intentions only got in the way.
Ngayon dito 72. Maybe nothing nowhere ever was that okay. Oo, oo, yan ha. Ikaw na mo. In this house of calm. Ibig sabihin, magaling ka na yan. With only heart. Sarap tayo ng kain. Pwede na lang po kayo po nag-travel sa gawa po kayo ng request, yung maayos ng request. Pwede na lang po. Kahit po sa request. Kasi po maayos ng request. Wala din po kayo ng Ayun po mga kaparang Jason. At yun nga, nakarating tayo dito na City na. Ng umaga, nakarating kami dito na City. Tapos natawag siya amin, ngayon lang. Natawag siya ng mga alas 3:20 siguro na tawag siya. Tapos nakalabas ngayon na 3:16. At yun na. Bali yung schedule na ng schedule niya ng admission dapat ay Sabado. Ngayon na-adjust ng linggo na. Ay na. Sabi sa atin, 22 Lunes. Oo, Lunes. Pero nag-test kagabi Sunday. Kaya Hindi, dapat Sabado dito tayo. Kasi yung 22 Lunes yun. Ano ba? Kalituhan na. Basta 22, tingnan mo yung 22. ang palit natin. Yan o. Hindi. Tama. Ang sabi, ang schedule niya dapat 23 ang surgery, 22 daw ang admission. Admission. Pero ang alam ko kasi yan, 2 days before the surgery. Oo. Kaya sa Sunday, kagabi ng text. Oh, sa kagabi. Daw ang Sunday na yung admission. Sunday. Ayun, pauwi na kami. Kaya ako, punta na ako San Pedro, siya naman punta ng Cavite. hiniwalay mo. Maghiwalay muna kami dito ng ilang araw. Para siyempre, para kumita at makadagdag ng budget din namin. Tapos, dapat sana yung plano ko, linggo pa ako babiyahe pabalik. Ngayon, Sabado na. Sa Sabado ako magagaling dun sa sa San Pedro. Linggo ko, para linggo, madaling araw, punta na tayo dito. Siguro pumiyatan mag-alas yung mga Oo. Tapos, bumila ka ng ng karne. Kasi sabi ko sa kanya, para makatipid kami sa pagkain, kasi kulang din yung rasyon kasi na yun. May rasyon naman sa ospital pero kay Ami yun. Siyempre ako bantay. Para kanin na lang yung bibilin ko, magluluto ako ng yung adobo sa asin para di masira. Bumili ka dun ng para pag kaya nga, para pagdating ko, alimbawa dumating ako ng hapon, maluto ko na. Kasi yung iba, iwanan din natin sa kanila. Yan. Kasi adobo sa asin kahit ilang araw. Kahit ilang buwan yan. Buwan. Basta piliin mo na yung may taba. Kasi yun ang magluluto yung taba. Pagdating ko, ako magluluto. Ayun, papunta na kami. Doon na lang kasi sa Petix kumain. Di pa kami nanananghalian. Di pa kami kumakain. Doon lang tayo? Yan na tayo dinagutom mo. May dala tayong bumili tayong itlog eh. Saging sa akin. Saging, itlog, tikoy. Petix na lang tayo kumain? Yan na lang ata para makasakay ka sa Saan? Korea. Ano, para doon na lang ako sumakay din. Tara. Dito na lang tayo kumain para doon na lang. Petix na lang oh. Di pa ako Kasi gutom. mag-aalabang ka pa eh. Okay lang. Para pasakihin ko muna siya doon. Kain kaming PTX, makakain. Pasakihin ko muna siya ng biyahe na papuntang Tansa. Ako naman, sasakay ako ng biyaheng Alabang. Pagdating Alabang, sakay ako ng papuntang San Pedro sa Pasita. Yan, pauwi na. At tumingin na rin kami ng bagong blue card kasi ito sa 2 taon na pabalik-balik namin dito ay puno na.
wala nang mapagsulatan kaya mapanibagong blue card. Ito naman, 2 taon na eh, dekada na. Akala ko may bayad ay wala pala. Walang bayad yun. And when you go, Pero ano, 2 taon fall pa. back apart. Grabe. Ano? Ano pa lang, 7 Ilan? digit. Find pieces Sa number pa lang. all Grabe. over Ngayon, the taga. yard. Tagala. Hirap kasi pag pinalalapan natin yung sakit ng isang tao. Ako, kahit ano. Kahit magastusan, She basta says, maaga ako hey man, na there were just pag too palalay pa, lalo days. na mapapagastos ang gusto. When our good intentions only got in the Mas way. okay na maggastos sa buhay kaysa maggastos sa patay na. And I almost never know what Ngayon, I hiwalay na should kami ni Ani mamaya. Ano? Anong masasabi sa paghiwalay? nothing nowhere Good luck. ever was that okay. Magpakabait ka. Huwag magpapapawi sa likod. In this house of cards. With only Huwag na kami lang ba? Pero di kapag gutom, kung gutom ka na, kumain na kayo tayo dito. Paura. Kailangan natin yung Pwede siguro. Ay, sa puti. Sa puti yan. you cannot reap what you never did Dito yung ulo niyan mo. Dito yung ulo niyan. Kasi pedestrian lang yan. Pedestrian lane. Dito yung ulo. Doon pala tumawid tayo doon. you never won't know. In this house of cards. Ewan ko. Dito. Ayan, pray tayo. At samahan niyo po ako na mag-pray. Malaking tulong po yun. Kaya sana maging okay yung opera sa kanya. Linggo, admit na kami linggo. Lunes yung opera ni Ami. Yan, pray tayo na maging okay. Para matapos na rin yung aming dinadalang problema. pag yan hindi yung problema. Pagsubok. Dahil ang buhay ay zero bag. Yan ang kaya natin yung ulam. Ha? Betis nga. Pilar. Dasma. Tracy. Ito nga ba Tracy mo? And when you go, Oh. I will Baka pwede. fall back apart. Find pieces of me all over the yard. Laki uod. In this house of cards. Hindi yan uod. She says, hey man, there were just too many days. Try na kami. When our good intentions only got in the way. Sumakay na bagong opera. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. With only hearts.
Ito na lang. Sige, sige. Magaling. Ramen na lang daw para iwas kanin. In this house Ha? Ito na lang. Ano lang pa kaya ba nga kita kanya? Sige na. Bahala ka. with only Tapos pakain namin, pasakayin ko na siya dun sa ano, sa kaya. Ang mag-aalabang pa ako. in this house Alabang tapos pasita. Tapos pagdating ng pasita complex, sakay ulit ako ng tricycle. Alright. in these lonely hearts. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. Ganyan mo yan. Yun o. In this house of cards. Yun o. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. Meron na naman pala yung Almost never know what I should naalala ko pala yung nilagyan dito ng atsara. Ano akala mo sa akin? Oh God. Maybe nothing nowhere ever was that Marunong ka pala okay. ng chopstick din. Alam mo nga kita yun. Oh God. In this house of cards. With only hearts. Kain po. Kain. Ipapanggas tayo marunong ng chopstick. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards. With only hearts. Gusto kami kumain. In this house of cards. Gusto kumain. Pasakayin ko muna sa amin ng ano. Pag sakay niya, sakay na rin ako ng Alabang. Yun pa lang yung pananghalian namin ni Ami. Time check natin, 5:42. Busog na? Ay, share ka muna. Mababa pa yung biyahe mo. Parehas tayo. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. Pero may binibili po sa amin. Tapos pumila na ako dito para In nakapila this na siya. house Kasi of pila yung kaya pupunta ng Fiesta Mall.
Dito ka. Maybe nothing, nowhere ever was that old. Nandito pa kami. At pasakayin ka muna sa amin bago ko umalis. Pinila ko na siya. Yung mga biyaheng Vista Mall. Tawag ka na lang pag nandun ka na. Baka mauna ka pa sa akin. Wala yung biyahe ko sa biyahe. Kasi yung Vista Mall kasi, doon na mismo pampasan. Yung papasok doon sa sila niya. Kung magdatar natin siya, baubahan ng Pure Gold, tapos sasakay ulit ng jeep. Doon, lalakad na lang siya. Punta nga ng Tracy Martires. Yung Vista Mall. You cannot reap what you never did sow. Tagal dito. Handa ka na. Handa ka na sa paghiwalay na. In this house of cards, Kasabay ko. Ihatid ko lang yun, oh. with Yun, oh. Ihatid ko lang, oh. in this house of cards. Diyan ka na sa ano? Dito, pagpasok mo. Parang malapit sa pinto. Yan, oh. Yan, oh. And when you go, fall back apart. Yan. Nakasakay na sa amin. At alis na rin ako. Find pieces of me. Yan po, nakauwi, nakalis na talaga yung amin. Nakalis na yung bus na sinasakyan niya. Ako naman, hanapin ko yung biyaheng Alabang. In this house of cards. Time check natin 5:24 ang oras. She says, hey man, there were just too many. Dito na ako sa pila na kaya pupunta ang Alabang. When our good intentions only got in the way. Nasakal na. And I almost never know what I should say. Maybe nothing, nowhere. Nandito na ako sa ano, Masjid Complex. Time check natin 8:01. Bali sa bumaba ako dun sa Alabang ng bus. In this Tapos pagdating sa Alabang, sumakay ako ng jeep papuntang Pasita Complex. Tapos maghanap ako dito ng tricycle papunta ng ano, with only Pasita Uno 15th Street. Mga tricycle. Dito na ako tricycle. Yo, sinakyan ko. Siyempre. Dito na ako. Wala ba dami? Amoy. Nakarating ko lang. Time natin alas 8:09.
So, di pa na natin tindahan. Pag una, buko sa di tindahan. So, di pa na sa tindahan. Umuy. Umuy. Dito na tayo sa ano. Papinturahan ng mga sakyan. Yan yung truck na ano. Yan, tumaob di ba yan? Ha? Kaya, yan yung na-disgrasya, no? Saan na na-disgrasya? Yung disgrasyang truck eh. Dito dinala. Pinaayos. Alright. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa lahat na suporta nyo. At si Ami kanina pa dumating, naunan pa ako namin dumating dito sa Cavite. Grabe. At malungkot nung anak ko tumawag. Namatay yung alaga niyang manok. Kawawa man yun lang yung pinakang una niyang alaga na manok, yung kulay puti. 9 years na yun na alaga niya. Wala kasi kami. Kawawa man yung bata. Umiiyak, tumawag, umiiyak. Yan. Yan, bye-bye.